of beauty and a night of wit. Extraordinary talents to be showcased. A night of celebration of the different peace and culture of the Philippines. Astonishing pride of performances. Ladies and gentlemen, The long wait is over. Let us welcome our candidates for Miss Gay Diyosa ng Kagandahan ng San Miguel 2017 in their national costume competition. Starting off with candidate number 1. a round of applause, everyone. Paano po ako gaganahan magpakilala kung walang palakpakan? Yeah! At paano rin po magiging masaya ng gabi to kung walang sigawan? Philippines is my nation. Concepcion sa Simon Pampanga is my location. Heaven is my destination. And you are my destination. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Nicole Fernandez, a 17 years old this summer, ang babaeng nagpatibok sa pusong pilikan ni Mr. Luis Manzano. At narito po sa inyong harapan, bakit dito natin sabay-sabay palakpakan at iyawan ang nag-iisang Angel Locking. Angel Locking na nag-iiwan ng isang katagang. Ang nanay mo ang itinatag kahit tamis-tamis, malamang yan ay sumahod sa purpose. Thank you, and Pieta, and I love you. Maayong Benny Pagkakilingan, or should I say, good evening to each and everyone. Standing in front of you is a 22 years old, all the way from Buntal Hat Festival, Baliwag, Bulacan. Wasaria Musarbi, Colombia Munar, Talaspacua Munar, Hom Irdepekre, Alma Dukurar, Hom Pural. Alam niyo ba kung ano ibig sabihin nun? Pampaiting ng pwet yun. Orasyon yun. At bago ko nga po pala lisanin ang 4 na sulok ng itablagong ito, ako nga po pala, ang walang iba, kundi si Solen Yusap Cassiopeia na Encantadia. At bago ko nga po pala ulit lisanin ang 4 na sulok ng itablagong ito, nais ko mag-iwan ng 2 katagang tatatak sa inyong mga puso. Naniniwala po ako sa kasabihan na kung ano ang puno, siya rin ang bunga. Kaya napag-isip-isip ko, bakla din kaya ang tatay ko. Pangalawa, kung ang mga tomboy ay ang ugat ng saging at ang mga kababaihan ay ang puso ng saging at ang mga kalalakihan ay may malalaki, matataba at mahahabang mga saging, yes, kaming mga bading ay magsisilbing matsing. Matsing na uubos, kakain, sa matataba, mahaba,
At malulusog nilang saging. Yun lamang po at maraming salamat and happy fiesta! Thank you so much! Sino sa attribute of a person is trying to patigilan sa pahang? Relax. That's why I believe that one should be careful with their thoughts. If your thoughts may become your words, and your words might become action. And your actions may become your personality that votes and enter with my destiny. Good evening, ladies and gentlemen. Standing in front of you is Diana Mendez, a 19 years old swimmer, originally hailed where Angel Festival is celebrated, from San Rafael, Bulacan. But for tonight, please allow me to stand by the name. Ang babae pong nagpatibok sa pihikang puso ni Patrick Garcia, gumanap na baliw-baliwan sa palabas Carador. Opo mga kaibigan, mga manonood, mga hurado, pati niyo po subukang palakpakan, hiyawan ang nag-iisang Miss Janeline Mercado. Janeline Mercado nagsasabing, kapag lupit nyo ay nakakita ng puting ahas, kuhanin nyo, mahalin nyo, alagaan nyo, swerte yun. At pag naman daw po kayo nakakita ng bitin na ahas, iwasan nyo, malas yun. At kapag naman daw po kayo nakakita ng brown na ahas, isubo nyo. Hindi yun. Yun lang at maraming salamat. Advance, happy fiesta, and enjoy the night. Thank you so much, candidate number 3, Miss Janeline Mercado. Wala po bang palakpakan dyan? Well, I believe, ladies and gentlemen, that the only constant in this world is change. But why people look in their heart and mind to acceptance? Even you are a man, a woman. Eric Gonzalez, nag-iwan po sa inyo ng kasabihan. Kung ang mga babae ay nagsisilbing white lady, ang mga lalaki ay nagsisilbing mga kapre. Kaming mga bakla, ang magsisilbing tik-tik. Tik-tik, tik-tik, sa kailanman, hindi ka ay na madaang tik-tik. Once again, Eric Gonzalez, maraming salamat po. Thank you very much. Candidate number 4, Eric Gonzalez.
palakpak, mamamatay. Ang hindi humiyaw, masusunugan ang bahay. Ito. Really has been part of a history, but it is broken by history itself. On this night of the spectacles and public displays, we gaze bend history and that is our story. Tonight, we celebrate the human diversity and exert on sexuality. Ladies and gentlemen, tonight, I'm wearing one of the famous festival in the Philippines, the Mascara Festival of Bacolod City. Well, I am originally hailed where Salubong Festival was celebrated, my very own town, Plaridel, Bulacan. My name is Barrett M. Velasquez, a newly 8 years old stunner back tonight. Please do allow me to stand gardening, the one of the hardest faces of Kapamilya turning to ABS-CBN, Ms. Sue Ramirez. Sue Ramirez po na nag-iiwan ng isang aral para sa mga kababaihan, kalalakihan, at para rin po sa aming mga homoseksual. Ba-be-bi-bo-bu. Bakla po kami isinilang, bakla rin po kami mamamatay. Benjet, pulo, apari niyo po kami matatagpuan. Biktima po kami ng inyong pang-aalipusta. Bobo ang mga taong hindi nakakaintindi sa tunay namin nararamdaman. At bukas, babangon ang poong may kapal at siya ang tunay na huhusga sa tunay na makasalanan. Ang mga kababaihan ba na walang ginawa kundi ang magpalaglag ng kanilang anak sa kanilang sinapupunan? O ang mga kalalakihan na walang ginawa kundi ang gumamit ng ipinagbabawal na gamot? O kaming mga homoseksual na walang ginawa kundi ang magmahal, kamispeto at magmahal ng aming kapwa? Yun lamang po at maraming salamat. Thank you so much, candidate number 5, Ms. Sue Ramirez.